Kawayan, Bison, Sanglaw.
maybe. That's good it.
Kulang pa. Kabila yung ano. Ah, sa kabila. Iyo. Natuog. Sa toong. Sa wala. Ay, Sa wala ta sa to. Tuog. Ang tada biro yan. Nawala pa. Nawala pa. Dito gamit na. Salamat. Tinapurwa na si Ali. Sa kabila. Salamat. Salamat. Gasgas. Kuya. Sa ulitin. Huwag kang madala. Kailan kayo ulit? Huwag madadala. Huwag madala. Tayo pa rin. Bakit mo? Mahulog yung tissue. Dito sa kabila. Pati sa kabila. Ay, sarap. Binulot. Wala ka, tamaulan ko. Maala. Wala ko ito ng sarili ba? Tara. Pumilis to na. Pumilis to na. Oh, kamay. Ayaw mo? Pinagong.
dito sa Bulacan kami. Si Nilo de la Viña. Isang buo na tatay ko yan. Kalsada.
agad. Ito pa kayo na mabibili agad. Kailan pala na.
tayo sa ano? Sa Sipukot. Vlog ko. Pukot na pukot. May pukot na. Oh, Sipukot, Sipukot! Good evening mga kabukid. Yeah, Bugsinateng! Bugsining! Oh, alas 11:30. Magkape muna tayo. Tubig ba ka tayo? Ha? Tubig mo na yun. Sipukot tayo, Sipukot. Ha? Galing kami patuloy rin.